Tutumba ako, pinagdakan ko yung floor, yung kastada, binirit ko, tumayo, puto presto. Si Director. Pupunta ako doon. Saan? Iyaran nyo yung mga motor nyo doon, pasok nyo yung sa mga damuhan. Pang-covo yan, Bon Jovi talaga yan. Bon Jovi. Yan. Pang Bon Jovi daw. Good morning mga paps. Okay, maingay. Tulog pa sila. It's exactly 4:22. May ride na naman tayo mga paps. Papuntang Redsand. Kasama ang PERB, Philippine Eagle Riders Brotherhood. Sana safe lahat. Samahan niyo ako para sa isa na namang masayang ride. Start the engine. Sound. See you later mga paps.
kami mga paps. Ito ang breakfast so. Sarap po. Gamit mo na ba ito? Leto. What's up mga paps? Kakatapos lang mag-almusal. Panalo ang almusal natin ngayon. Dito kami sa isang gas station malapit. Malayo-layo sa Redsand. Ito yung nakikita ang view ngayon. Yan. Dito tayo nakapag. Si Director. Pupunta ako doon. Saan? Iyaran nyo yung mga motor nyo doon. Pasok nyo yung sa mga damuhan. Pang-covo yan. Bon Jovi talaga yan. Bon Jovi. Yan. Pang Bon Jovi daw. Bon Jovi. Bon Jovi talaga yan, bro. Pasok kayo doon. Director, Tapos pakalikan po kayo natin si Tito Dong. Pag-drift. Enjoy nyo lang ang mga trip namin mga paps. Take pa more. Good morning mga paps. Once again, nandito na naman kami. Friday morning ride. Ito yung nakikita namin view ngayon. Pakita namin sa inyo. Wow. Actually hindi ko alam kung nasan kami. Nagpas kami ng Redsand. 14 kilometers away pa yung pinaka-gasolinahan. Kaya sana aabot pa yung mga baby namin para magpagas. Padala mo na. Wow! What a view! 360 view para sa inyo. Nice. Tapos sinabi niya nga rin yan. Kay Japan, sabi niya. Appreciate nyo lang yung ang ganda ng mga place na napapasyalan namin. At yung mga motor na rin para maintindihan nyo kung bakit kami every Friday. Napakaganda. Dapat may loctite din yung tornilyo natin eh. Tamang pan. Ilalive ko kayo ha. Pag nag-upgrade ka medyo matagal-tagal. Tempo nga yung bro, arit nyo. Tempo, kahit nakita ko kagad. Eh wala pinagkaiba sa loob eh.
57 eh. Yung cash, ay lumabas ako ng 42,000 lang. Guys, naka-live kayo ha? Oo, inugan mo naman. 42 lang. Hulugan mo. Long Vega, live to ride. Kasama na down payment to. Kaya kasama lang siya. Ang down mo? Oo. Ilang percent? Sila, yan sila. 10%. Kasi bakit siguro nila. Tapos 1, 3, Okay mga paps, mamaya ulit papasyal ko kayo ulit. Samahan nyo lang kami, ang Philippine Eagle Riders, sa kanilang mga every Friday ride.